see, I live, I learn. Ayan, nandito na ako sa San Pantaleon, Marigao, Magaraw. Dito na ako sa Candy nila pare. May network pa rin dito sa tulay. Saan kayo dadaan? Ayun. Yung tulay. Tulay ng pag-ibig sa Grand Canal. Pantaleon, Magaraw. Saan ka? Saan kaya pwedeng dumaan dito? Ah, ayun. Sa kabila. Marami. Gagawin pa naman. It's almost 5 in the afternoon of Thursday, January 14, 2021. 25 years ago, nag-ikasal po sila. Grabe naman na. At ganito rin ang senaryo noon sa Tamban. Kinasal sila na super basa. Isa ako sa mga abay. Best man yata. May tinta. Ito pala ang daanan. Bingwitan dito. Pero ba yung isda? Dito na tayo. Yan, sana hindi ako mamali. Dito lang lang. Ano kaya? Dito? Yan, ayan. Ito pa rin. 2 minutes kung nilakad ah. Hindi naman ito nagbabago kasi ito ang alleyway dito. Ayan. Ayan, ito pa rin. Ha? Iba na sa kanila kaya ito? Ay, kanila nga ito. Tama ba? Ay, hindi pa. Andun. Ito na kaya? Hello? Wala dito. Baka doon sa farm. Sa farm yun. Farm sila. Let's celebrate. Let's celebrate sa farm. Saan kaya? Dito ako dadaan. Hello po. Marina. Saan po parang Reyna daw ko po mo niya? Pero garo may tao. May tao. Sa uma to ano? Hindi na Ayan, salamat. Ayan, kapagtanungan natin si Manay. Sabay tulay. Ayan po, salamat. Ayan, doon sa kanilang house number 2. Ito ang daan. Ang daan. Ayan. Ito na yun. Ito na yata. Ito na yung ang Zone 7. Zone 7 ang San Pantaleon. Ayan, ang ganda oh. Yun. I-stop muna natin at pipicturean.
kaya sila? Di talaga. Yaw po dyan si parang Roy. Yaw dyan. Yaw mo na. Yagi. Ito na pala. Ito yung bingwitan, oh. May bingwitan dito. Sige, ikaw. Ito na talaga. Ayan, may bingwitan. Bibingwit ako. Ayan. Ito na sila. Maura na hapon sa Indo Kabos. Siyempre. Maura na hapon po. Yaw na si Ninong. Yaw na si Ninong mo. Maray na ramragay. Maray na po. Napunta ko rin. Ayan na. Naanoan ko rin ang destination. Ang house number 2. Nina Roy at Alice. Ayan. Dito, mamimingwit ako. Mayroon pa dito isda. Mayroon? Mamimingwit na kami. Ito na ang uso ngayon. Kasagutan sa pagsuyo mong di ko malimutan, may pag-ibig pa ba sa katulad ko ng puso nawina, may pag-ibig pa ba? Mayroong bang pag-asa? Lumikaya ba? Nasa video daw siya. Ngayon malayo ka na. May Luzon, Visayas. Luzon, Visayas, Mindanao. Saan mo? Pagdarasal ko. Kaligayahan. Sa piling ba? Si Mr. DJ. May pag-ibig. Anong kinakanta mo? He's gone! Out of my life. Oh, she's gone. I find it so hard to go on. I really need come back into my arms. Ang mga kaibigan, nagkakasiyahan na po dito sa table number 1. Ito po ang mga honorable. At ito po ang isa. Everybody na. Lumilipas ang panahon, kabiyan ng ating ulitan, ang mga puno't halaman, bakit kailangan lumisan? Panapanahon ang pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Stay tuned here at Zone 7. Saan ba yung pag-aral? It's a 5-minute walk. Po sa Palayan. But still raining. Subukan natin mamingwit
sa tulay ng pag-ibig. Sa ilog ng magkakasintahang magkasuyo. Hindi pa umaan.